sa ko ang career before ko na abot og ABS. I came from GMA. Tinood na. Akong naimbito sa FM diri sa Cebu, sa GMA is Papa Troy. Papa Troy. Matungkol kay ko mailhi kay sa gawas. Dati kong entertainer man ang ilang name na ko to Ragsoy. Ang Hot FM o ang Energy FM, no? Oo. Pero sultiyata mo, kami mga radio announcer, kami mga radio personality, sa kanadanay lang, talent yun na mo. Tinood na. Kanang tingog ni Sir Mike Enriquez sa TV, maura gyapon na sa personal. Makuha ni mo. Masuunan ako yung tingog. Yatira. Maglisod lang ko Sa unsa. sa iyang ilong. Ayaw nagsun ang ilong. Awali lang, yung tingog lang. Oh. Motumog sa di, sir, kana si Sir Mike Enriquez, ang tingog niya kung magbalita, maura na akong mo Stoy, Jer. ma'am, ay kataw ka ng Ger, ma'am, dili na bastos, ma'am, ha? Ay, patapos. German word na, ma'am, si Sir Margo, kibaw na na. Oh. Ang Bisaya ng Ger, ma'am, tanaw. Tanaw na, ma'am. Ni tanaw man ka na ako, ni Ger ka na ako. Ni tanaw sa kunimo, ni Ger sa kunimo. May pagtanawa na ita, kay magsisira na ita. Tanaw ka ba? Jer ka? Shut! Ha? Ipaila, akong sunod, Mike Enriquez, ang yang voice on cam, same voice nga nasa balay. Sa personal. Samot ang burimidyo sa sawa. Okay. Mga kaibigan, andito po si Mike Enriquez. Mike Enriquez, pasok! Soda na siya. So na. Iyang asawa nakahiga, Nakahiga na. nakabilangkad. Kita yung bunganga. Ang bunganga siya des babaw. Oo. Abunganga to. Bunganga. Oh. Buang hilar ka. Nakahiga ng misis ni Mike Enriquez. Inig, nagbilangkad, inigtungtong ni Mike Enriquez. Palungo ng suga, wanay magsabasaba, pura nagabalita. Yatira. Nakahiga yung asawa. Nakahiga. Sabi ni Mike Enriquez, oh, maganda kami makaibigan to mo si Mike Enriquez ako'y nakahubo. Ang akin ay nakatutok kaya ipasok. Ito buanga ni mo. Nireklamo yung asawa. Ang mawang Siya, gawin. Mike, dahan-dahan lang. Agoy, gino. Hoy, si Mike Enriquez nagalit. Galit. Iyang asawa, gitulisok. Inano niya. Ano akala mo sa akin, natatakot? Hindi ko ikaw, tatatatanan. Namin naglili. Nanglili. Sino yung nakasilip? Oh. Ang naglili ni Tubag. Sige, ano? Mike, agnog-kapyo po ang inyong saksi. Napag-isa. Kaya si Mike Enriquez, huwag na intro na extra. Na-intro na extra. Tapos na. Tapos na. Mga nai ni Kundang. Oh. At dito tapos mag-ibigan tapos si Mike Enriquez. Walang kinikilingan, walang protektitahan. Ako, gahubo tanan. Buang. Yang asawa, dako na kay bilangkat. Mag-unsa na yung asawa. Mahiya naman ako, maraming mga babae. Oh, hindi, bibilang ka din yung mga yan. Sabi ng asawa niya pagkatapos, anay, Mike, lagi mong tandaan, ang akin ay bukas 24 oras. Pagtarong dahil. Tumatawa na yung mga guest nating mga Tagalog. Oo. Akala nila hindi tayo marunong manghingi. Sir, dito sa Cebu, may iba sa inyo? Oo. Isang tawa, 1,000. Yabag na. Huwag kayong tumawa, sir. Bakit? Maraming 1,000 yan. Okay, drama ta shoot. Drama. Para maka-feel sila shoot, hay, kinabuhi entertainer, kunuhay imo kong lolo. Lolo. Ikay akong apo. Apo ko ni mo. Huwag ka ni mabalik. Agwantahan lang ng apo. Sige. Maka-relate mo ani kay nahitabo ni during Christmas, giatake ang apuhan, magani kay naabtan sa apo. Larga. Apuhan o apo, music uyuan. Larga. Himatyon imong lolohan ata sa Chungwa. Chungwa ni. Oh, larga. Himatyon ka. Himatyon ko. Larga. Lalo! Lalo! Ay sa! Nakasabot ka sa drama wa! Kasabot. Ang imong lolo himatyon nga mura magkag nagkadaog og rapol. Di ka malipay dako kay yuta. Matay na ka. Ang akong pasabot ba, himatyon imong lolo, inikso nimo hilak-hilak. Ay, i-feel. Ginani. I-feel lang to ron. Para additionalan. Hilak-hilak. Hilak-hilak ha. Tito, ang apo o ang apuhan. Go. Dali sa. Kung mahilak ka, mura niyo yung ilupong. Himatyon, pawa pa, mamatay. Umasa ka mo yun. Kaya bang with feelings ba? Oh, with feelings. Larga, Sige. giatake ko na yung lolo. Oh, giatraki. Take 3. Lights ka. Action. La. Di na magkakamao. Ano mas babaw? Giatake yan, lolo. Ang sakit sa yung lolo, atake, it's stage 2 mo na. Stage 2. O, darang stage 1. Magtara kay. Uy, klaro rin mo. Hila kay ni kabot. Sige.
Si imbis sentimental kayong drama, mga tawa na nung tao. Unsaon na ba Ano ba? Lolo? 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 Ano ba? Lolo? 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 Ana? Sige. Para ma-feel nila, step by step. Go! Lo. I-timing mo! Lo. Kato ba magdrama ba nga murag report? Kami na-discover gud may tungod ni Borte Bandaan. No. Kasi siya na naka-report man is DYHP kato na bangga sa SRP. Tinoon na, dati yung reporter. Mabita na nga swabe kay big voice, ikay una shot. Ang istorya ng reporter na ginay, Basta mga reporter. anak ito, sportiban, buhi pa to. Ah. Anak sportiban, isyot, pasok. Sorry ka. Report ko, sportiban, nako SRP, nilang isantri, gawas ang motok, gawas ang tae, mabaho, lagi. Dili man ay may sulti on air. Saan man nila? Pero ang tinuod alayla, kung mahimo mong radio announcer, agi mo pa hinambog. Ang bugiro ba ko yung ba? Kaya mapareha mo, nakadungo mo itong balita nga diri doon sa Park Mall, sa CCC, gitabang ang kulata, patay. Patay tinuod ba? Announcer to sa radyo, kauban to na ko. Bago ba to? Hambugiro mag-shot. Kaya nga naman dito. Para mailhan siya, gigsagna sa gawas, huwag magprograma, Oh. dako ng tingog. Kung saan man yan? Gikan na to dito sa babaw. Oh. Siya, taxi? Doctor. Hambugiro kayo, hunong taong taxi. Oh. Sa, sir, magkasi siya. CICC? Pagkabot si CC, hunong nito, hunong na yun. Pila? Ano, hambugiro. Lagi. Sus, pag dahil gawas na may standby, hambugiro magtingog. Oh. Tabang ang kulata. Pag siya. Agay. Nakita ng mga barkada kita, pangagdunggap. Chak. Patay. Buang. Amaw. Ala! Dito na! Hilak-hilak na ni. Hindi ko man ani, magpasot ko pa eh. Larga! Hibat yun na ni mo lolo. Oh. Climax portion. MMK. Unsa ba tayo? Magpakailanman mo kaya. Pagtarong ay. Rambola na, Jimmy, GBS, go. Lolo. Nindot na sa sound. Ay, sadong. Bali mo lang buhang nga. Hubo-hubo lagi. Ang tukar ng himatyon. Hilak-hilak na dito na. Yaba. Mali ang tanis iluwan rin. Nanawag na naman si Congressman Frasco. Go! Tukar nung kanaha. Yalo ka, Lolo! Ako? Yalo ka! Agay. Yalo ka, Lolo! Yalo ka! Ako tiil, gitumban. Tarong. Drama ay panunok. Ayaw pang ilang. Nagtinga na. Apo, Lo. og mamatay gani ko, Apo. Ginuman, Lo. Kining yuta sa Mandanibi, ayaw na ibaligya, ha? Ala, di man ni Ato, Lo. Mabitang ayaw ibaligya. Pakablig ya buwang ako. Pumaligya kag di mo, kada ko na itong priso.